Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Induga po sa nagantabay kang programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase. Hoping niya na daw ning Lunes, Pecha 18, kang bulan ng Agosto 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Kumusta sa indong weekend? Sa kuyang weekend, medyo mabunga. Pagsanong Saturday, ako po ay nandoon sa Taysan, at nakipagpiesta po tayo sa Taysan kay Father Rex. Kadakol ako mga nanumpungan. Sabi, Father, nagdadog tabi kami sa imo. Kaya gusto kong batiin ko rin si Sem. Thank you, Sem, sa mga taga Taysan, At siyempre apo naman mga tugang, ako po ay napunta doon sa Ligaw kasi naimbitahan po. At yun, maganda ang ating weekend. At ito nga mga tugang, ngunya na aldaw naman sa UST, igwa kami ng presentation of the operation plan. Bilang director po ng campus ministry at the same time chaplain ng university. So, yun po, may assistant naman ako, at napakasipag po ng aking assistant, si Stephanie. Dati po siyang teacher sa Siena College, pagkatapos naging RE teacher po yan, religious education teacher. At the same time, siya po ay naging teacher din, religious coordinator doon sa Lasal, Antipolo. Yan. Kaya nga, talagang swerte tayo. Sabi ko nga sa iya, you are a gift and a blessing to our department. Kaya nga, at sabi ko nga sa Enda na meron tayong ipopromote dyan sa UST Legazpi. Siguro, kamu pa yata ang makakadangog kaini kaysa yung mga taga UST. But pinopromote ko na rin po ito sa UST sapagkat ang UST Legazpi, isa pong Catholic po yan. Catholic, Catholic, ito may tumatawag po, sandali kasi mamaya na sabihin ko kasi yan, tumatawag, nasa radyo po, na on the air tayo. Yan, kasama ko po dati yan sa television, si Father Nolan K. Na taga Bicol din po yan, tumatawag, hindi niya siguro alam na ako ay nasa on the air. Ibigay ko nga itong kwan para marinig niya at binabati pati natin siya, si Father Nolan K. Nakasama ko po siya sa sa dati sa Sharing in the City kaitong panahon. Yan, okay. So, at siguro mamaya na lang kami mag-usap kasi mayroon pa tayong programa. Yan, kasi mga tugang, yan ang satuyang pag-uusapan pala. Usapan natin, Father? Siyempre, magayunon sa Ebanghelyo kasuhapon na dapat kong siguro ipadagos. Ang hapot ko sa inyong mga tugang, may konsyensya pa ba tayo? Konsyensya ng bayan. Ang simbahan, pwede masabi natin konsyensya ng bayan eh. Kasi kanina nga narinig ko sa news, di ba? Na sa Facebook nakita ko na rin may mga mayor pala, may mga mayor na talagang are active for doon sa tinatawag na yung bang mga mayor na sila makikiisa sila sa pagsugpo nitong mga mayor dito, may mga nagpermang mga mayor. Saan ba ito? Meron ako nakita yung sa flood control na yan may sabi, bata itong mga mayor. Kumusta kayo ito mga mayor dito sa Legazpi? Magpipirma din kaya sa flood control project? Yan. Alam mo, maganda po, nakukonsyensya pa rin ang tao. Ito nga, sabi nga dito yung Mayors for Good Governance demand full transparency, accountability, and justice in flood control projects. Tama naman talaga, may konsyensya talaga. Hindi na ba sila nakukonsyensya? Alam mo, maganda po yun na may konsyensya tayo. May konsyensya tayo kasi
Totoo, nagkakasala tayo, pero pag nakukonsensya tayo, bumabalik tayo eh. Nasabi nga, naliligaw ng landas, bumabalik pa rin tayo. Yan ang maganda, at least nakukonsensya pa rin. Kasi sa pagkasabi, transparency is no longer optional, but a duty we owe to every Filipino, sabi ng mga mayor. Kasi ito po'y panawagan ng ating mahal na presidente, si Bongbong Marcos, directive noong, naalala yung State of the Nation, the fourth State of the Nation, to investigate the 350 billion worth of flood control projects. Grabe, Yun, kaya nga sana konsyensya ang pag-usapan natin, okay? Pero hindi ko tatalakayin yan mga bagay na kung sino yan. Pero ang gusto kong bibigyan, ang prinsipyo na ang walang iba kundi tayo ay dapat sabi nga ni, manindigan sa katotohanan, manindigan sa kabutihan. Parang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Yan po talaga importante mga tugang, Kasi kung hindi, ano ang mangyari sa Pilipinas? Ano na mangyari sa Pilipinas? So, pabayaan mo na lang. Total, hindi naman. Anong hindi ka naapektuhan? Lahat ngayon naapektuhan tayo ng baha. Dito lang sa Legazpi. June, hindi ka ba nababaha? Kaya dyan sa baba, nababaha tayo. Kaya nga, nananawagan po kami. Makonsyensya naman po kayo. Pinupukaw natin ang mga konsyensya ng ibang tao kasi wala nang konsyensya. So yun ang tanong ko. Ang tanong ko siguro ngayon, paano mo mapapatunayan na ang mga nanunungkulan ay may konsyensya pa rin? Yun siguro. Hindi yan answerable by yes or no. Pwede po ka mo mag-message sa kuya, dito tayo mag-message sa DCGB News Online kasi live na live po tayo ngunyan. Paki-like man tabi girare ito, then i-share, pwede ka mo mag-comment, So ang apot ni Father Boots, paano masasabi na ang mga namamahala o nanunungkulan ay may konsyensya pa rin? Yun, nababagabag pa rin ang konsyensya. Kasi kahapon napakaganda po yung yung ebanghelyo sa kayong mga readings. Gusto kong balikan po yun, dapat doon sa first reading nakita natin yung si Propeta Jeremiah, nanindigan sa salita niya. Maganda yun sa ginawa ni Haring ni Propeta Jeremiah. Nanindigan siya sa katotohanan. Hindi siya nagpabaya. Nga lang hindi rin siya pinabayaan ng Diyos. So yan po talaga At sa kalawang pagbasa, sabi dito ni San Pablo na sa Hebreo, yamang naliligid tayo na makapal na saksi, iwaksi natin ang kasalanan at anumang balakid sa pumipigil sa atin at tayo buong tiyagang magpatuloy takbuhin nasa ating harapan. Yun, ituon ang ating paningin kay Jesus na siya'y pinagmula ng ating pananampalataya, at siya rin ang nagpapasakdal nito, okay? So napakaganda, Kaya kahit sa ebanghelyo kahapon, napakaganda po ito. Tayo manindigan, Huwag tayong magpabaya, magkaroon tayo ng paninindigan. Masama. May kasabihan nga, hindi ba, na kahit na ginagawa ito ng napakarami, hindi nangangahulugan, okay. Hindi po nangangahulugan Hindi po ang mabuti kahit na hindi ito ginagawa ng nakakarami, ng kakaunti, ikabubuti pa rin yan. Yan po dapat tingnan natin kasi minsan sinasabi yung herd mentality or crowd mentality o mob mentality. Hindi, nandun ang grupo, lahat ang ginagawa, ganun. O sige, hindi po nagiging tama. Tandaan natin, hindi po nagiging tama ang ginagawa ng nakakarami dahil sila'y marami. Ang mabuti ay mabuti, ang masama ay masama. Ganun po yun. Kaya kinakailangan lang tayo ay may magkaroon ng paninindigan. Kaya ito po ay siguro panawagan na rin. Sabi nga, naranasan ba ninyong makaisip na gumawa ng masama
at biglang tumigil dahil nabagabag ang inyong kalooban? Yan ba ang konsyensya? Halimbawa, gusto mong magnakaw. Ay gusto mong gumawa ng masama, o gusto mong mang-rape, o gusto mong manakit ng tao, gusto mong pumatay ng tao, pero ay hindi pwede. Yun. Ang ibig sabihin mga tugang, ang tawag dyan sa bumabagabag sa kalooban ay konsyensya. Naalala ninyo nang tayo mga bata pa, kita mga aki pa itong mga panahon, sinasabi, yung ang anghel de la guardia mo, saka yung demonyo, sasabihin ka, sige, punitiin mo. Sabi ng demonyo, sasabi ng anghel, wag, masama yan. So, sino pakikinggan mo? Yan. Ang tanong ngayon, madalas sino ba ang ating pinakikinggan? Ang pera, impluensya, o ang katotohanan? Yan, ang mahalaga. Pero maganda pa rin na itong konsyensya daw, ang tinig ng Panginoon sa kalooban natin na tumatawag na piliin ang mabuti at iwasan ang kasamaan. Yung sinasabi natin, the little voice of God. Yan po ang konsyensya. Ang iba kasi talagang hindi lang bingi, manhid na. Manhid na eh. Wala na, hindi na alam. Alam mo, sabi nga, nung nakaraang, siguro kahapon ba yun, may napost ako sa Facebook, maganda po yung na hanapin ko nga, na sinasabi dito na maganda po na ang kasalanan daw kasi ngayon, ay ang kasalanan ay dahil nawala na the sense of sin. Nawala ng sense of sin. Kaya nga, yun ang dyan, nawala na sense. Pag nawala na yung sense of sin, hindi naman kasalanan yan eh. Kaunti-kaunti lang naman eh, di ba? Piso lang naman ang kinukuha mo, hindi naman kasalanan yun. Nagsisimula po yan sa piso hanggang magkaroon ng bilyon. Yan. Kaya sana po makonsyensya naman tayo. Sabi nga ito po when a generation, maganda ito nakita ko dun sa when a generation embraces a sin, the next generation embraces that behavior and the following generation doesn't even know it is a sin. Sabi, hindi na kasalanan niya. This is the world we are living in today. Sabi ng isang exorcist na walang iba kundi si Father Dan Rahil. Yan. Nagpapaalala lang po kasi, hindi naman kasalanan. Pag mahal mo ang tao, pwede naman makipag-sex ka dyan sa kanya. Basta mahal mo yan. Yun. Premarital sex, okay lang naman di ba? O halimbawa magnakaw, basta konti lang ang ninanakaw, okay lang ba? Okay ba yon? Ang kasalanan ay kasalanan. Kahit anong gawin natin, kasalanan po yun. You cannot call black white. Black is black and white is white. Yan ang problema sa atin. Sabi nga, inverted na. Hindi na ang black hindi natin alam kung black ba yon o white yan. Sa lahat na nakikita parang gray na lang lahat, wala nang black and white, lahat gray. Sa tama, gray area. But anyway, babalik muli si Father Bruce pagkatapos ka na pagramdam ang oras. Sabi ko niyan, 17 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Pre, makinig ka muna, payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno
urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imong makuha. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP, at mga tugang iningani na nagpapagirumdum sa tuya, na kita giraray dapat magkaigwaning konsyensya. Kasi ang konsyensya ang magtatabang sa tuya na maitama ang mali. Hindi mali na lang mali. Sige na lang, okay lang yan. Basta hindi ka nahuhuli, okay lang ba yun? Ngayon, alam mo, mahuhuli ka. Hindi ko talaga makalimutan yung aking uncle, si ex-senador Edmundo Seya. Anong buhay pa yun? Kasi malapit ako kay Uncle Munding. Sabi ni Uncle Munding, Noy, sabi ni Uncle Munding sa akin, pwede kang makatakas sa mga pulis. Pwede kang makatakas sa mga otoridad. Pwede kang makatakas kung saan-saan. Pero hindi ka makakatakas sa mata ng Diyos. Yan ang makikita natin. Hindi ka makakatakas sa mata ng Diyos. Kaya kahit tumago ka, makikita ka pa rin ng Diyos. Hindi ka makita ng pulis, hindi ka makita ng otoridad, pero nakikita ka ng Diyos. Yun. At hindi ka makakatakas. Kaya mas maganda, harapin mo na lang ang Diyos. Alam mo, harapin mo ang Diyos at mas maganda pa sa paghinarap mo ang Diyos kasi pag ikaw ay humarap sa Diyos, pwede ka pang mapatawad, hindi ka makukulong. Pero pag nakaharap mo na ang otoridad ng pulis, pwede kang makulong. Yun. At pagdudusaan mo yan sa kulungan. Kaya maganda mga tugang yun. Na sabi nga dito na yung tinig ng Diyos sa atin, sa konsyensya, tinatawag tayo na palaging piliin ang mabuti at iwasan ang masama. Mayroon sa moral philosophy, moral theology na sinasabi, do good and avoid evil. Yan naman talaga sa buhay O kaninang umaga, paggagising natin, ilan na bang kabutihan ang nagawa mo sa yung sarili, sa kapwa at sa Diyos o sa bayan? O at sasabihin natin, ilan na rin ba ang kasamaan o masamang bagay na ginawa mo sa sarili mo? Isa mo na ang sarili, O ang ibang tao, isama mo na rin yun. At yung sa bayan, maganda po yun from time to time. Alam mo, sa seminaryo, maganda yung ugali doon hindi ko alam kung ginagawa pa rin ng mga pare. Alam mo, yung magandang training namin sa seminaryo dati, na tuwing gabi may examination of conscience. Yung examination of conscience na iyo ay tutulong. Hindi naman iakusa mo ang sarili mo, kundi at least na-check mo ang sarili mo. Ikaw ba'y gumawa ng kabutihan o gumawa ka ng masama? Mas marami bang kabutihan na nagawa mo o maraming kasamaan ang nagawa mo? Maganda po yun May checklist tayo. Para sa ganun, that is the stages of perfection. Noong ako'y nasa Iloilo City, sa novitiate namin, sa Dominican Novitiate,
meron pa akong librong nabasa, napakakapal po yun, ilang pages yun. Siguro 500 pages po yun. The Stages of Perfection. Wow! Pero nagsisimula lang naman yun, siyempre, if you want to be perfect, actually yung gospel ngayon yung tungkol sa perfection Kung gusto mo maging talagang perfect, sumunod ka sa Diyos because God is perfect. Kung susunod ka sa tao, you will never become perfect. Kaya sabi nga, Father, wala na bang pwede maging perfect? Totoo dito sa mundo at sa tao, walang perfect. Pero sa Diyos, mayroon. Kaya pag sumusunod tayo sa Diyos, magiging tayong perfect. Because God is perfect. Mag-ingat ka. Sabi nga noon mag-ingat tayo kung sino ang ating sinusundan. Kasi baka sinusundan mo, papunta ka doon sa impyerno. Hindi ka napapunta sa langit. Kaya maganda po yun Itong konsyensyang ito, malaking tulong po ito sa atin to have a checklist. So, kaya nga, ang tanong sino sa atin, o ang tanong ay, sa atin ay, sinundan mo po ba natin ang tinig ng Diyos sa ating kalooban? Sino ba ang ating pinakikinggan madalas? Ang tinig ng Diyos o tinig ng laman? Tinig ng ating makasariling hangarin? O ano ba ang kanino ang tinig ang ating sinusundan? Kaya mag-ingat tayo Alam mo, sabi nga, ang konsyensya parang tinig po yan. Small voice. Dahil sa a little, sabi nga, inner voice, a little voice, hindi natin pinakikinggan. Kasi sanay tayong sigawan Kaya yung mga maliliit na bagay, yung pang whisper, whisper, yung kung sa Bicol, hing-hing, o kung sa Tagalog, ano ba ito, yung tinatawag na, hindi naman sumbong, yung pabulong, yun, pabulong. Sa Bicol kasi ang pabulong is paggamot, pabulong lang. Yun, hindi ka narinig natin. Sanay po kasi tayo dito sa mundong ito, sigawan Hindi ba tayo nabibingi na? Kaya siguro nga, bingi tayo sa tinig ng Diyos, pero hindi tayo bingi sa tinig ng laman, o tinig ng kasakiman, o tinig ng korupsyon. Yan. Kaya nga, maganda po muli ito Kaya kinocongratulate ko po yung grupo ng mga mayor na at least may nakonsensya sila Actually, may nakita ko mga mayor na yun, mamaya siguro banggitin natin mga mayor na yan. Pero ang hamon ko dito sa Legazpi o dito sa Albay, ang mga mayor ba sa Albay, maninindigan din kaya? Hindi ko po kayo nahamon nagpapakonsensya lang po ako. Kung tamaan kayo, kung may konsyensya pa kayo, So, hindi ba Katoliko naman tayo? May konsyensya pa tayo. May takot pa kayo tayo sa Diyos. Ang iba wala nang takot sa Diyos Tandaan mo, sabi nga, the greatest neutralizer in this world is death. Lahat tayo mamamatay. Nga lang, pag namatay tayo, kanino tayo mapupunta? Yan ang tanong Lahat tayo mamamatay. O, yun sa first reading kahapon, si Jeremiah. O nga, namatay, pinatay. Kasi sa sumbong na ganito. Pero alam mo mga tugang, sabi nga, even yung mga unang Kristiyano, sapagkat nanindigan sila sa katotohanan, nanindigan sila na si Jesus na buhay na magmuli, at salungat sa mundo, yung aral ng mundo, o anong ginawa? Pinatay. But sabi nga, the seed of Christianity, the blood of the martyrs is the seed of Christianity. O hindi namatay ang Kristyanismo. Namatay yung mga pero yung dugo ng mga namatay na yon ay nagbunga ng Kristyanismo. Yan, napakaganda po mga tugang yan. Kaya maganda yon na makinig tayo sa tinig ng Diyos. Narinig pa kaya natin ang tinig ng Diyos? Kung hindi na natin masyadong narinig ang magandang tingnan ang ating mga sarili, kung ano ang balakid sa pagtanggap sa tinig ng Panginoon. Yun. Yan po ano ba mga nagiging balakid natin sa pagtanggap sa tinig ng Panginoon? Yun. O yan, siguro hindi ka na nagdarasal Kaya hindi mo na narinig ang Diyos
Kasi tuwing tayo nagdarasal, naririnig talaga natin ang Diyos eh. Hindi ka na nagbabasa ng Bible. Hindi ka na nagsisimba. Ano? Yan. Kaya nga, hindi mo talaga marinig ang Diyos. Ang palagi mo narinig ay ang tinig na, tunog kang kwarta. Tunog kang mga bagay-bagay na yan. Kaya mag-ingat po tayo. Kaya pinapaalala ng buhay ni Jesus na isa sa mga dahilan kung bakit siya naparito sa mundo ay ang pagnanais niya na sa wakas na panahon tayo ay magtipon-tipon sa tahanan ng kanyang inihanda sa kaharian ng Ama. Pero parang natatakot ang tono ni Jesus. Nakakatakot kasi sabi niya sa kanyang pananalita sa Ebanghelyo. Na sabi nga kahapon, naparito ako, hindi para magdala ng kapayapaan, kundi pagkahati-hati. Medyo siguro nung narinig ninyo ito, ano ba naman ito? So nakapagtataka, hindi ba ninanais niya na tayo ay tipunin ngunit dala niya ng pagkakabahabahagi? Ang ibig iparating sa atin ng Ebanghelyo, ang pagkakabahabahagi sa pagpigil sa ating maging karapat-dapat sa piling ng Diyos. Magpasawalang hanggan. Yan ang tanong. Yung mga pumipigil. Alam mo, mayroon akong kaibigan na madre, bago siya pumasok sa kumbento, ang kwento niya ay ito. Sabi niya na sinabi daw sa kanya ng kanyang mga magulang, pag pumasok ka sa kumbento, ituring mo na kaming mga patay. At ituturing ka na namin patay. Yun, parang masakit yun sa madre yun. Pero pinagpatuloy pa rin niya sapagkat dito, sabi nga, nanalo ang konsyensyang maglingkod kay Kristo. Kaya yan, masaya pa rin sa kumbento siya. At pinagdasal niya yung kanyang mga magulang. At sa dasal naman na pinakinggan ng Diyos, nung nag-celebrate siya ng Silver Jubilee, buhay pa naman yung kanyang mga magulang, humingi ng tawad ang kanyang mga magulang. So makikita natin, may konsyensya pa pala. But anyway, matugang babalik muli si Father Boots pagkatas ng mga pagginomdom. Ang oras tabi ko niyan, 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po.
gabos may paninimagan sana magsaro. Idagabos tinilipon ninyo sa Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunya na daw ning Lunes, petsa 18 kang bulan ning Agosto 2025. Ako po ay may I go out lamang, may I go out kasi pagkatapos kani mabalik manggiraray ko duman sa Pavilion A ng UST sa St. Albert Building kasi 18, 19, 20 kami po ay guwan ning presentation of the operation planning, mga departamento kasubago nag-present na po so elementary, so principal kang elementary, kasubago nag-present na so principal kang high school, junior and then senior high school at sa ngunyan siguro kasubago ngunyan alaon na imedya magpe-present na naman so Office of the Vice President for Academic Affairs, tapos Office of the Operation Planning, yun, Development, yun. At anyway, mga tugang gusto ko pong batiin giraray si Alvin Oy, sabi niya, nakikita kasi ng Diyos ang buong silong ng langit. Pag gumawa ka ng masama, ang dulo ng kapatanan, anyo pa lang ng masama, layuan mo na natin. Magandang araw po sa iyo, Father Butch. Sabi ni Alvin Oy, Hebrew chapter 9 verse 27, nakatakda talaga sa tao ang kamatayan. Kasi nga doon sa kasalanan. So the wages of sin is death, sabi nga sa Bible. But the wages of sin is death, but to believe in Christ is eternal life. Kaya mahalaga po ito. And gusto kong batiin din si Ami Estrella. Good afternoon, Father Butch. Okay? So, thank you very much sa mga nagko-comment. Yan. So, mga tugang, padagos ka kita giraray. Kasi sinasabi ko ngayon na tayo manindigan. Sabi ko kanina, na kahit na po minsan kakaunti ang gumagawa ng tama at mabuti, manindigan po pa tayo. Huwag tayong magpabaya. Minsan nadadala, pabayaan na lang natin. Hayaan na natin. Sabi nga, may narinig ko, talaga isang, sino ba nagsabi nyo na, actually, yung sinasabi na, ang kasamaan, ay nagwawagi kung ang mga mabubuting tao walang ginagawa. Nakatunganga. Yan ang problema. Yung mga mabubuti, kunya mabuting tao tayo, di ba? Huwag na tayong gumawa. Nakatunganga na lang tayo. Ay samantala yung mga masamang tao, gumagawa. Kaya nga, nangyayari? Kaya manindigan po tayo. Anuman ang tama at mabuti, panindigan po natin. Kahit sabi nga, kontrabida ang paningin ng iba, ikaw ay kontrabida. So sabi nga sa Galatians chapter 1 verse 10, am I now seeking the approval of men or of God? Yan ang problema eh. Ano ba tayo gumagawa? Parang aprubahan, parang applause, parang palakpakan tayo. Sabi nga sa Facebook, parang magkaroon ka ng maraming likes and shares. Hindi po. Gumagawa tayo kasi ito tama at mabuti. Hindi dahil sa parang for the approval of man, not hindi for the approval of people. Kung walang nag-approve sa'yo, walang nag-like sa'yo, ay hindi ka na. Ako po, nagbablog po ako everyday, sa Father Butch Friends. Father Butch Friends, kung gusto nyo, maging kaibigan kayo ni Father Butch, i-follow na ninyo ito. Father Butch Friends, At talagang naninindigan din tayo, naninindigan tayo sa katotohanan. Kahit sabi ko nga, walang mag-like, okay lang. Walang mag-follow, okay lang. Basta ako, gagawin ko na ako ay maging kasangkapan ng katotohanan, maging dila ako ng katotohanan. Kaya nga, so ang tanong dito sa Galatians chapter 1 verse 10, do I want to make people happy?
If my aim is to please people, I will not be a true servant of God. Okay? So, if you simply seeking people's approval, ang tanong, sino ba talaga magliligtas sa iyo? Ang tao, ang Diyos. Ano? Sino ba magsasabi sa iyo, come to heaven? Ang Diyos ba o ang tao? Takot na takot tayo sa tao, ano? Ano ba sasabihin na ng tao? Ano? Kaya, sabi nga, we become people pleaser. Kaya, again, nananawagan po ako, sino kaya sa atin? O sa mga mayor dito sa Albay, ang maninindigan sa katotohanan. Yan, sa flood control na yan. Ano, kasi may mga mayor na, may grupong mayor na eh. Ano, alam niyo na kung nandoon po, nakalista na yung mga mayor. Marami silang mga mayor. Ano, naglagay na talaga. Sila po ay maninindigan. Ano? So, nowadays kasi, open what's right is no longer popular. Ano? Kasi, and what's popular is no longer right. Yun, sabi nila. When you stand for what is right, others may not understand you. Sometimes, you end up the villain. Yan. Evil, judgmental, or even arrogant. Even if the truth is you're just following your conscience and beliefs. Sasabihin ka pa eh, hey, nagbabanal-banalan ka pa. Alam mo, konsyensya lang po. Are you still bothered by your conscience? May konsyensya ba kaya tayo? Ano? So, but true obedience to Christ is not always accepted by the world. Tandaan po natin ito. Kaya nga si Jesus pinatay. Ano? Kasi hindi matanggap-tanggap ng kasinungalingan eh. Kasi nga ang kasinungalingan, hindi makatanggap-tanggap ang kasinungalingan eh. Hindi ka tatanggapin. Pero ang katotohanan, tatanggapin ka. Kaya ang hindi matanggap-tanggap ng mundo, si Kristo. Sinasabi, I am the way, the truth, and the life. Hindi matanggap-tanggap si Jesus. Not even by the opinion of the majority. So even if you go against the flow, if your conviction is in line with God's will, sabi nga, don't be afraid. Huwag tayong matakot. God's approval is more important than man's applause. O ulitin ko mga tugang ha. God's approval is more important than man's applause. Kaya in a way, tayo ay tinatawagan na manindigan. Ano? Kaya nga ang tanong dito, may konsyensya pa ba tayo? Ano? So, alam mo, kahapon, napakaganda. Sinasabi ni Kristo ito na pinapalaya tayo sa tinig ng tinig ng Diyos. Sana kapag malaya na tayong makasunod sa tinig ni Jesus, ay maging tinig din tayo ni Jesus sa bayan, katulad ng mga propeta. Yun, ito na nga. Alam mo, ito po, nagiging tayong tinig ng bayan. Ang simbahan po kasi ay konsyensya ng bayan. Pag ang tao wala ng konsyensya, manhid na ang konsyensya, delikado na po yan. Delikado na po yan. Wala nang patutunguhan yan. Korupsyon, kasamaan, kaguluhan, ang kahantungan yan. Yan po. Kaya delikado po yun kung ang tayo ay hindi magiging konsyensya sa ating bayan. So magiging masakit sa maraming tao ang katotohanan. Totoo naman, di ba? Pag sinabi ang katotohanan, magiging masakit sa mga tao na sabihan yung makakabuti at alisin yung mga masamang nakasanayan. Diba na nakasanayan na po kasi namin ang mga tinatawag nitong mga 10% lang, yung mga ganyan, mga corruption. Nakasanayan po namin ang corruption Bakit aalisin ninyo sa amin? Di maghihirap kami. Ano ba talaga ang accountability natin? Ang tanong ko nga nung eleksyon bakit ka pala tumatakbo? Bakit ka pa tumatakbo? Sabi nila ang magnanakaw daw, magnanakaw muna bago tumakbo. Yun, mahirap po yan. Sana maging tayong accountable sa ating mga gawain. Kasi may pananagutan po tayo sa bayan, may pananagutan tayo sa sarili natin, at lalong-lalo na may pananagutan po tayo sa Diyos. Mananagot tayo. Sabi nga, there will be an accounting. Actually, sa Matthew 25, maliwanag po yun
Maliwanag na maliwanag. Ang accounting eh. Nang ako'y nagugutom, pinakain mo ba ako? O yun, kaya nga sa atin, may mga talagang tumutulong sa mga walang makain. Yun, nang ako'y nauuhaw, na ako'y nasa kulungan, binisita mo ba ako? Mga father, kung ano na yan mga kriminal yan, pabayaan mo na lang. No! Alam mo, kahapon kausap ko yung taga Manila na sa BGNP rin po siya. Ako may pamangkin sa BGNP. At the same time po ako palagi po, isa pang personal ministry ko po, aside from the media ministry or radio ministry, yung pong jail ministry. Every month, nasa kulungan po ako, binibisita ko po sila. I give them Jesus. Binibigay ko si Jesus sa kanila para sa kanila ay magbago. Totoo, marami nagbabago na po yan. Ang problema, sabi nga, totoo, I agree with him, sabi niya, na totoo, paglabas kasi nila, ang tingin pa rin ng ibang mga tao na sa bayan natin ay mga kriminal yan. Alam mo, kung kayo po ay pupunta sa city jail o sa jail, ako pupunta po, alam mo, araw-araw, may lesson po sila. Sabi nga sa akin alam mo, Father, yung nakulong sa yung tambay, mas mas maraming alam yan na kabutihan kaysa dito sa tambay. Bakit? Kasi araw-araw may lesson sila. Ako nang nagmi-ministeryo pa ako sa Manila City Jail noon, batang pari pa ako. Alam mo, may mga sa Angelicum College, may napatapos sila So, tingnan mo, dati wala siya sa kulungan basa gubelero, pagkatapos hindi makatapos sa pag-aral, pero nasa kulungan siya, nakatapos mag-aral. So talaga, alam mo yung mga talent dyan, ang dami mga talent. Kaya nga lang ang problema, tayo na mga hindi nakulong, at tayong mga nasa lipunan, paano natin sila tinatanggap? Tinatrato ba natin silang tao? Yan ang tanong. And babalik mo si Father Woods pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po tabi na ngunyan ay 46 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Okay, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP, at patuloy natin na pinupukawan
ang ating mga kapatid na nawawala na ng konsyensya, ano? Sana magkaroon tayo ng konsyensya, ano? Pakinggan po natin ang tinig ng Diyos, ano? Makinig tayo sa tinig niya, sapagkat ang tinig ng Diyos ang magpapalaya sa atin, hindi ang tinig ng tao, ano? May magdadala sa atin yan sa kaguluhan, ano? Yan nakikita natin, ano? Sabi nga, kung halimbawa, tayo sa Father, kami mga mabubuting tao, kami talaga kami, Father, katoliko kami. Kaya ayaw namin makisawsaw sa ganyan. Hindi tayo nakikisawsaw. Gawain po ito ng katoliko ng kinabininyagan. Bakit? Nang ikaw bininyagan, naging pare, hari, at propeta ka. Di ba? Yun po talagang dahilan eh. Kaya hindi mo pwedeng maalis sa, hindi, Father, o bakit ka nagsisimba? Kasi tandaan natin, nakakapagsimba ka kasi pari ka. Ano? Although you are not a ministerial priesthood, but you are in common priesthood, you can offer a sacrifice. Tandaan po natin, ang pagiging pari is someone that offers a sacrifice. Pari lang po ang nakakapagsakripisyo dyan. Nag-o-offer ng sacrifice. Kaya, ikaw, katoliko na bininyagan, you are a priest. Ano? And then you are a prophet. Ano ang ibig sabihin ng prophet? Ibig sabihin, ikaw ay mouthpiece of God. Ikaw ang bibig ng Diyos. Ano? Bibig ng Diyos eh. Kasi, hindi naman, ang Diyos nangangailangan ng katawan. Kaya nga si Jesus, ang Diyos naging tao kay Jesus. Sinabi na ni Jesus yan. Para ngayon, wala na si Jesus, nasa mga Kristiyano na ngayon. Ano? So, yung sabi ko nga, ipahiram natin ang ating katawan sa Diyos. Ang ating bibig. Ano? Paano mapapahiram mo ang bibig mo sa Diyos kung magsasalita ka ng kabutihan at tama? At ipinapahiram natin ang ating mga bibig sa demonyo every time na tayo nagsasalita ng masama. At itong mga kamay na to, pag gumagawa tayo ng masama, ipinapahiram natin ang ating katawan sa demonyo. At pag ipinapahiram natin ang ating katawan sa demonyo, pag tayo namatay, saan tayo pupunta? Kung ikaw ay naglilingkod sa demonyo, sa impyerno. Ngayon, kaya mahalaga po na tayo ay maging propeta. Napakahalaga po yun. Huwag tayo kami mga Katoliko, ayaw namin ayaw kayo magsalita ng ganyan. Kasi baka Father may masasaktan. Totoo po, ang katotohanan talagang masakit sa mga taong sinungaling. Pero ang katotohanan, hindi po masakit yan sa taong nagbabago. Kasi yan ay matututo tayo. Ano yung problema sa atin eh, ano? Napakahalaga po mga tugang. Sabi ko, hari o leader ka, hindi ba? Dapat i-lead natin ang tao sa Diyos. Ano? Because Jesus is the way. Pagharian natin, hari tayo, di ba? O ano ba naghari sa atin? Pagmamahal ba? Kabutihan ba? O pagpapatawad ba? Pag-unawa ba? Ang Diyos ang maghari sa atin. Pagharian tayo at bilang hari, ikaw ay maging gabay, tagapatnubay. Yun, tayo ba ay nagiging patnubay? Tagapatnubay ba tayo sa mga tao? O sasabihin natin, tayo ba ay nagiging gabay? Kasi importante ngayon, sabi nga, we don't need too much teachers and preachers. Marami na po yan eh. The world needs and the church needs, the church needs is witnesses. Kailangan natin po yan. Yung mga magpapatotoo, magiging saksi. Kaya itong mga mayor na nag-signify na sila ay ayaw nila sa mga korupsyon at papaimbestigahan yung mga ganito, at least nakukonsyensya sila. Kung gumawa sila ng masama din, at least tinatanggap na nila na talagang hindi na ito maganda. Magbabago ng buhay ako. Maganda po yan. Alam mo, kung hindi tayo magsasalita, paano na lang ang bayan natin ninanais ng Diyos na mapabuti at makasama niya mapasawalang hanggan. Gusto niyang makasama tayong lahat, di ba? Yun. Paalala rin
sabi sa pagbasa sa kahapon ng Propeta Isaiah, kung makita natin ang maghari kay Propeta Jeremiah na nais ipapatay at ihulog sa balon dahil sa kanyang mga salita, ay nagbigay kaguluhan sa kalooban ng mga tao. Tandaan natin na kapag tayo ay magsalita ng katotohanan, ang mga nasa kamalian ay masasaktan at magnanais kung minsan na tayo ay saktan din dahil sanay sila ang kamalian na ayaw na magbago. Kaya tanong natin kailangan ba talaga ng mga Pilipino ang pagbabago? O tama na, Father, hindi na kinakailangan. Tama na yung may nakawan, may corruption, may patayan, may rape dito, may ganyan. Gusto ba natin ng bayan na ganyan? May naghihirap ang mga Pilipino dahil sa kagagawa ng iilan? Hindi naman lahat napakahalaga po na tayo manindigan sa katotohanan. Tandaan natin na ninanais na tayo ay magpakabuti. Kaya tayo ay magpayag ng katotohanan kahit gawan tayo ng kasamaan, ay wag nating gantian ang mga ito. Total sinasabi, tingnan ninyo Kaya pray, because you cannot overcome evil with evil. Overcome evil with good. Yan po naman sabi sa Bible, di ba? Kung ginawan ka ng masama, ganoon mo ka mo ng kabutihan, i-bless mo, i-pray mo siya. Pray for those who persecute you. Patuloy natin pakinggan nawa ang tinig ni Jesus sa kalooban sa lahat ng pagkakataon. Huwag sana tayong panghinaan ng loob. Kasi minsan talaga pinanghinaan din ako ng loob minsan kasi para ba ako di sinusuportahan hindi ako sinusuportahan. Minsan hindi natin sinusuportahan yung gawang kabutihan yung tama. Bahala na siya. Kung gusto niya, sige, bahala siya. Asa ang suporta ng simbahan? Alam mo sinasabing simbahan, mga taong nagtitiwala sa katotohanan. Kaya sana magsuporta tayo. Parang huwag naman tayong panghinaan. Upang patuloy na makasunod sa tinig ni Jesus, at upang patuloy na maging tinig ni Jesus sa bayan. Yun, tayo po ay maging tinig. Sabi nga ni Juan Bautista, di ba? I am the voice crying out in the wilderness. Tayo po ay tinig. At ang salita, walang iba kundi si Jesus. Kung tayo ay tinig, ang salita natin ay tungkol kay Jesus. Patuloy natin linisin ang ating pandinig at puso upang marinig natin ng malinaw ang paanyaya ni Jesus. At kung may bagay siyang mga binitawan natin, ay dahan-dahan tanggapin na gagawin natin ay para rin sa ating ikabubuti. Tandaan na ninais ni Jesus na maging boses tayo niya. Kaya ang hamon sa atin ngayon, tayo po ba ay boses ng simbahan? Boses ba tayo ng Diyos? Boses ba tayo ng bayan? O baka naman, sabi nga, we silence. Pinapatahimik na natin ngayon ang mga nagsasalita laban sa bayan. Tumahimik ka, parang ganun. Kaya iba, pinapatay. Kaya ang tanong nasa ikaw ay maging konsyensya ng bayan. Yan po ang panawagan sa atin ngayon. Na tayong lahat sana ay maging konsyensya ng bayan. Paano? Para maging konsyensya ng bayan, pakinggan lagi natin ang tinig ng Diyos. But anyway, nagpapasalamat po ako sa ating technical man na walang iba kundi si June Napoles at sa IT Production si Jerome Martinez. Ito po, giraray si Father Boots Bombasi OP. Hindi pa ako galit, nagpapaalala lang po at nagiging konsyensya ng bayan. Sana po maging konsyensya po tayo at pakinggan natin ang ating konsyensya parang tayo ay magkaroon ng tunay na kapayapaan. God bless everyone. Bye-bye. Chai Chen.